So hello guys, this is Bisaya TV Vlogs once again, and in this video I'm going to teach you on how to download music and videos na in good quality and fast download. So guys, marami na akong nasubukang applications na pwedeng gamitin for downloads, but dito lang talaga ako nagtagal guys. And until now, ito pa rin ang ginagamit ko sa pagda-download ng mga music ko for my vlogs at sa mga movies. So the name of this application guys is Videoder. Then guys, disclaimer lang na sinishare ko lang sa inyo ito based on my experience sa application na to, and so far wala namang problema sa phone. So guys, let's start now. First, go to Google, tapos search nyo Videoder APK. Videoder APK. Tapos, hanapin lang natin yung latest version ito guys. Then after that guys, click nyo lang tong green button, download the APK. So guys, reminders lang na pagka-click nyo to, may magpo-pop up sa phone nyo na reminders lang na it can harm your phone. Do you want to keep it? So open nyo lang guys. So in my phone guys, since my application na dito na so ito yung nag-pop up sa akin. So download lang. Tapos install lang natin siya guys. Install natin. So yun, okay na siya guys. So open lang natin. Then continue. Then okay. So now guys, tapos na tayong mag-install ng application. So ngayon, ituturo ko na naman sa inyo kung paano gamitin yung application para mag-download ng videos tsaka music sa YouTube, sa TikTok, sa SoundCloud at iba pa. So ako guys, usually nagda-download ako ng mga music sa YouTube. So pasok tayo sa YouTube, search lang dito guys kung ano yung gusto nyong i-download. So for example, yung kay Kim Chu na bawal lumabas, search natin dito. Bawal lumabas. Search natin dito. So guys, makita niyo dito yung audio at saka video. So pili lang kayo dito kung ano yung needs nyo. So MP3 ba o MP4? So try natin siyang i-download guys into 1080p MP4. So start download. So downloading na siya guys. So yun, tapos na siya guys. So okay na. So tingnan natin siya sa gallery kung talagang na-download ba siya. Ito na siya guys. So play lang natin. So guys, I hope na may natutunan kayo sa videos na to. Maraming salamat. See you on my next video.